goals, at ano po ating mga objectives, yung ating mga gustong mangyari kung meron, andyan po tayo sa ating bukid, okay? Sa ating bukirin, okay? So kung kailan din naman ay may mga malalapad na lupa, hasyendero, hasyendera, oo. Kahit counting space lang naman, carry na yun siya. Meron po silang mga alagang manok, meron silang mga alagang kambing, diba? Tsaka meron silang iba't ibang klaseng manok, mga may sapat tayo na impormasyon. Lahat tayo ay ready. Lahat po ay dapat alam natin. Sabihin natin hindi naman dapat lahat. Yung basic na dapat nating malaman. Stores. Kaso nga lang, hindi pa kumbaga perfectly 100%. Kasi meron talagang mga aggregate stores na malayo, 'di ba? So if ever kayo po ay ang inyong aggregate stores ay wala pang stock, ibig sabihin niyan ay kumbaga hindi pa siya naabutan ng stocks, hindi pa siya aware or ano ba? Paano ba yan? Dapat alam ng inyong aggregate store na ang King's Vita Plus ay kailangan ninyo. So, punta po kayo sa inyong Aggregate Express. Ayan. So, thank you so much po sa inyong pagsama sa akin. Thank you so much sa inyong pagsama sa akin. Naway na-enjoy kayo kahit